back ulit dito sa aming channel. So, dito sa video po na ito, isi-share po namin kung paano gumawa ng Fishball! So, ayan guys. For today, gagawa tayo na kaek-ekan sa buhay. So, buksan lang natin tong sardines natin. Ito yung galing kay Mayora guys. King Cup sardines. Really good. So, pasososyalin lang natin yung sardinas natin. Hirap niya buksan. At dahil sardine siya, gagawa tayo ng fishball. Fishball talaga. Kasi dahil sa isda nga siya, fishball nuggets. So, ayan. So, nakikita nyo. Nabuksan ko na siya. So, yung pinaka-sauce niya, set aside lang natin. Patuluin lang natin ng patuluin. Hanggang sa... Ay! Iba pala talaga siya, durog. So, ayan guys, wala na siyang sauce. Hindi na lang. Then, ilipat natin sa kabila. Ganito rin sa isang sardinas natin. Tuloy lang natin hanggang sa wala nang matira. Grabe, ang lambot ng isda niya. Unlike sa ibang brand na buo pa rin naman siya. Kaya lang, ay, nalaglag na. Malambot to guys. Ang lambot niya. Para siyang lamog. Wow, ang laki. Kunin natin tong isang nalaglag. So, ayan. So, ito guys, kung nakikita nyo, tinatanggal ko yung tinig niya. Para boneless ko, no? Boneless. Mahirap. Kasi nadudurog siya. So, ayan. Dapat dahan-dahan lang, guys. Konting tsaga-tsaga lang. Sabi! So, after natin matanggal yung tinik, ismash. Durog-durugin natin. So, ayan. Kailangan durog na durog, guys. Diba? Make sure lang na nasa ilalim din is nadudurog. Pagkalagay natin, pagkadurog natin, lagay natin itong sibuyas natin. So, halo lang natin dito. Pero depende yun sa inyo. Iba kasi ayaw gumamit ng onion. Mix lang natin yung mix. Saluin lang natin yung maliit. Ano ganda labas? Wala tayo ulit ng mangkok. So, yung dalawang egg natin, beat natin.
yung sardines natin ng onte. Okay. Then magtira tayo para sa pang-roll natin mamaya. Lagyan natin ng magic syrup. At yung iodized salt natin. Lagay tayo. Tansay lang natin guys, kasi mapaalat tayo eh. So, ayan. So, ayan. So, ayan guys, after natin halo-haluin siya, nalagay na halos lahat yung magic syrup, iodized salt. So, nabintana siya. Ang gagawin natin is maglalagay tayo dito sa pan. Dito tayo mag-roll. So, tulad nga ng sabi ko, make sure lang na dapat malinis yung kamay bago kayo humawak ng pagkain. Pinakatay na galit ko. Ipa ka. Ayun, papalaruan ko to. Guys? Guys, tapos na ako. So, ipiprito na natin siya. I-set up lang natin yung kalan natin sa pinaka-katamtamang apoy lang yan. Mas maganda guys kung deep fry siya. Kasi kapag hindi siya deep fry, sisip-sipin niya yung mantika. So guys, hintayin nyo lang mag golden brown siya.
Guys, golden brown na siya. So, pwede na siyang tanggalin. Kung malusin naman ka. Init dito, bebe, ingat. Ingat. Ano sabihin mo? Ano sabihin mo, mama, dali. Fishball. Sarap yan. Sarap yan. Sabi mo shoutout. Dali. Yan. Hi guys. A few minutes later.